Tila nagising ang mga Duterte supporters sa Cebu matapos ang panawagan ng hakbang ng maisog sa pamamagitan ng social media post na makiisa sa People's Caravan sa Sugbo. Naisiparating ng mga Sugbuanon na nakiisa sa People's Caravan na tila nakalimot si Bongbong Marcos na kaya siya ibinoto ng mga Pilipino ay dahil sa kanyang ipinangakong ipagpapatuloy ang nasimulan ng Duterte administration. Subalit, kabaliktaran ang kanyang ginagawa. Ang dating niligawan na si Inday Sara Duterte panahon ng eleksyon ay siya nang tinitira at ginigipit ngayon. Kaya naman, sa ikinasang People's Caravan dito sa Cebu at ang chairman at founder ng libo-libong Duterte Riders sa buong bansa na si Moises, awang-awa na sa kalagayan ngayon ng Pilipinas. Luoy na kayo ang Pilipinas, luoy na kayo ang ato ang nasod. So, dili pwede nga di ka mutingog ganing ato ang paninguha na dili ma-impeach Inday Sara. Kung sa may pasabot nila sa impeachment Inday Sara, gusto nila na ma-impeach Inday Sara kay dili nakadagan sa 2028. Pero panikamutan nato nga dili gyud ma-impeach Inday Sara kay tinguha sa katawhan sa tibuok Pilipinas nga Duterte ang ulingkod 2028.